Wala nga, taga-Dumana, naguluntat sila. Way ka mahimo to, madakpan ka karon. Sabi mo, laglahog lang kulurom nga violation now. Online sa hotline. Online sa hotline. Ari sa aton nga linya ang taga-pamuno, the workaholic nga opisyal sang LTO diri sa Bacolod. We have Sir Renato Novero. Sir, Happy New Year belated sa imo da kag good morning. Oo, at morning. Aha. Kaya sa tanong na naghahabol naman sa Salamat kid. Makuan ko anay masabad ko kadali si imo anay sir kay may mga operation na gid man kitang ginkasa. I know nga prior pa man yaw ay pa man ining implementation nga gin papanaog nga dapat ti isitaon na ning way ka consolidate ka mga miyembro sang traditional jeepney. Kabalugig ko nga ang LTO ya during previous years nagakandak na ginmanya operation against Kulurom mo. Pero, sir, kumusta? Umpisa nga nagpatuman na kamo sini against sa mga wala nag-consolidate. May nagkaladak pa na ginman? Subog daw ay kung may kinuyata yung nga data partida after no? Aha. Pero sakto ka, magligat pa nga mga kinalukdan na binudan. Consistent pa ng operation sa immediately, partikulorong kay sipyari dito na kakubakan dito sa mga jeep na nagkalaing pound na. May arak man yan, modernize. Na-pound last time. Pero so ang nawain na madala yung PA mo. Kung wala mo madala ang PA, presumably, imo nga classification, private. So na nakop. Kasi na impound man. Okay. Pero, sir, ano ganini ang mga specific nga mga penalty, multa, kung nilali nga masitaan o madakpan ikaw sa aton enforcement unit? Simple na yan sa amon nga arithmetic. Kasi yung tawag, 1+1 equals 2 na sa amon. Public utility ka, dapat dalawang mo CR o mo, lisensiya mo, di mo franchise, mo wala na simple. O sa kaso sa modernization nilang mo PGNI. Panalita na gapangawa ka pa sa hero sa dala na mga ang tagon. Pagka magawa ka sa hero sa dala, kag napaparaan sa LTO o LT para din man, kay pagayon sa mga papeles. Kag hindi po matagan isa da, either senior to carry sa CR or franchise or PA or kuluro man. No? So, ang resulta, dako, sure ka, lalo na yung talagang pound naman. Okay. Kung example na may PA agad man o galing, wala mo lang madala pag dapat sa imo. So, i-present mo malala di sa amon para mo maging balayaran, hindi na yung tamin na kuluro, para sa kuluro mobilization. Kundi sa failure to carry lang siya. Gamay-gamay lang siya, be. O sige, ito ko din man nga may PA. Kaya ano yung PA ang ginapresente sa amon, yun ang provisional authority na, no? Why mga na dapat, dahil nga purig na every time magdatag yung sila, kaya experience kami na sa una pa mo nga kaysa may susik din man nga nila pangatag sa amin. So, hindi nga kami sa NCPRD, yung kumuha naman na pilot, pa-verify naman lang ang mga dokumento ginasubmit, alin ka, mga dokumento may kang tanong sa NCPRD, pa-verify naman ang ila authenticity. Dapat ng budo, tatlo nakakaso na nga pag-present isang Provisional authority? Oo, kaya dali, sa ex-royal, mga piki ba? Kundi, at least wala nila nga mo ni Obra, memorize naman. Yan eh. Okay, tikon, why ka, hindi, nakita ka ron nila dyan, hindi man na sila ka-authenticate na, hindi man na sila kabalo kung piki o kung hindi, kundi, kada nakop sila, mambal sila, hindi may provisional authority, kundi sir. Oo, bugas-bugas. Oo. Another violation naman na kung mo lang magwaya? Oo, sadya may ara na. Violation 5,000 naman lang ang multa sa natin. Ay, abaw. Sa peke ang dokumento. Kaya challenge nila, paano pa, pagpapalad. Una bes pa, gaya ka sa dalan niya, ay kaya sa itong papel. Pero na sa ibang mga okay. Kasi palad na, no? Ang amon, ibra man lang idak. Tablan ang dokumento. I-apply ang sakto ang nagkakaigop ng mga reglamento o kailangan pulit taon kung may nagbayad sila kung wala, paano hindi na mapailasin ka. Simple repeat at palit
Yes. So under the Joint Administrative Order or JAO, kung madakpan ka nga kulurom, 50,000 na sambalayran mo modernize ka man o kung traditional. Yes, yes, sa mga PJ. Okay? Oo. Mhm. So why na iyang may additional pa na sir aside from 50,000 kung may iban ka pag nga violation? Kung may ara sa tragedya. Kung sakpo lang yung mga guba na amaldo, kasi sa practice naman, di, pagka sa dakwang multa daw, gina-confine na sa consideration ng gagaw. Okay. So, na, kay kung nabayaran niya naman lang ng major offense niya, kag ibanda nga mga minor group, ayun naman lang kay hindi man talaga pinadong na, no? Wiper, signal light, kulurong na, signal light, kulurong. Pagkita mo na sa dalanan ng gabi, at sa lahat, yung mga traditional business, naaman, wala sila mga suga, no? Ay sila, impact naging punduan, ito na kwantan. Hindi lang ka isa ka doon. Halos ka na gabi mga biyahe, nasugatak mo sa YC, suga, traditional. Kurti kang hazard na sa dalan. Hindi lang maintindihan na about it. Simple na nalagan sa bagay. Although may nalabot sa modernization Jawa, pero pag i-termasyon na sa dalan, hindi mangyar mo. Correct na. May nasakyan gani kuya nga jeep nga ang iyang wiper pag ulan ginauyatan na sa driver kag ginabutong-butong higot. Amo gani. Although opinion ko man lang nagawa, no? Sa ako lang opinion na at mo ulit. I-sorbiyon mo rin yung katawan ng bukulod. No? Kung din sila pabor. Mapirdigid ang mga traditional sa sorbi-sorbi. Sa ako lang na opinion. Siyempre, bukas ng social media mo. Ari din sila subo, at least mapalaan mo aksyonahan. Kung pwede pa, padala nyo kami dito nyo personnel. Sobrang sila guro, paabot sila gatos ko, gina-organize namon ang padala nung nasagwa namon na hindi lang dog truck ay sitoon saan nila diretso magpaabot ng ilang mga nain yung biro naman pero in a peaceful and orderly manner hindi sa ba? Para di-arin sila actually sila mo namon sa sagwa da. Garali sila na kuno sa imo. Ara kuno sila sa guwa sa opisina mo, do may garali da? Hindi daw, may nagarali din. So ang garali na subong na ni hindi sa vlog sa operation sa LTO da? Wala ko idea, paabot ko pa ilang miyembro opisyalis, saan po lang, ilabos ko, mas sunod na lang kami, pamatian sila. Kaya paabot ko man lang natin sa amon mga higher up sabi. Correct. Kaya amo man na instruction mo, gani? pamatian lang sila, ikaw na ilang mga major na yung mga ginagala. Ate, sige. Ang patrol, actually, komisyon ko man nga masirit na lang danay sa inyo sa LTO para nga maistorya na mo na mga nag-rally na subong. Kung nagpa-monitor man yung nag-rally, anong mensahe mo sa ila na sagwa, Sir Nats? Respetuon man nila ang direktor sa banda ng ngayon ko ng iban, mga nagkakalagsabi sa amo, mga nagkakulisinta, nagkaparehistro. Paagyan lang nila, no, bisan kabudayan pa dito, basta ba maka-resort lang. Kay pariyak man lang sila amo na tubangon sa sunod tamon, no, bigat. Pasali kita ilang, asa na nila nga din na bali, paabot sa gaway, kulang way dugang dito sa amon regional office. Sige, on that note, hindi na ko mag-sabad padara sa imo. Salamat, Sir Nat, sa imo time na ginatag karon nga morning. Thank you very much, Pastor. Good morning. Action Hotline. Sir Renato Novero, ang tagpamuno sa LTO diri sa Bacolod City as we speak, no?